Yung mga tao talagang pag nilabas yung lechon nila, bagong luto, makikita mo masaya sila eh. Tapos pag nababati na masarap yung produkto mo, masarap sa pakiramdam. Sa lechon naman natin, ang mahalaga lang talaga dapat makuha ng mga tao. Unang-una, maganda balat. Pangalawa, bagong luto. Dito, talagang pag in-order sa amin, talagang pagluluto namin sakto sa oras nyo. Dito naman sa LaLoma, talagang standard ang lechon eh. Ang nagkakaiba lang tayo sa lasa, sa sarsa. Tsaka yun nga, dapat makuha mo yung lechon mo bagong luto. Kasi kahit naman anong pagkain, iba pag bagong luto, di ba? Ako si Angelito Pereros, ang pangatlong henerasyon na nagmamay-ari itong Litos Lechon na matatagpuan sa Cavite Street, LaLoma, Quezon City. Nagsimula ito nung 70s pa sa lolo ko. And then, nung namatay lolo ko, nahinto siya sandali, mga 3 taon hanggang 4 na taon. Tapos, nag-take over ang daddy ko. Yun, nagsimula yun, 1983. Then, hanggang ngayon, nag-take over kaming magkapatid, siguro mga 2004, 2003. Then, tuloy-tuloy na hanggang ngayon. Nagsiservisyo kami, nagtitinda kami ng lechon. Pag simpleng araw, siguro mga 7, pag Lunes hanggang Biyernes, 7 piraso kada araw. Then pag Sabado-Linggo, pumapalo siya ng 15 to 20. Yung Sabado, 20, tapos Linggo, 20 ulit, ganun. Sa proseso naman, madaling araw pa lang, inaayos namin yung mga baboy. Kakatayin na yan. Kasi dito sa LaLoma, kailangan 6 AM, meron ka ng pan-display. Talagang minsan alas 2 pa lang ng madaling araw, nagkakatay na kami. Tapos, salang siya ng mga alas 4, sakto yan, 7 AM, meron na tayong display. Simpleng timpla lang naman, bawang, sibuyas, asin, toyo, yun lang ang timpla sa LaLoma eh. Ang nagpapasarap kasi talaga sa lechon LaLoma is yung lechon sauce, yung sarsa, yun talaga. Yung sarsa kasi namin talagang special ang pagluluto eh. Kailangan pati sa biskotso maganda, yung asukal talagang sakto lahat timpla. Ganun. 2003, nung namatay si daddy, medyo nahirapan kami kasi back to zero talaga eh. So medyo tiyaga lang talaga para maibalik yung sigla ng negosyo. Ang problema lang talaga namin talaga yung pag season, talagang paguran dito. Sobrang pagod. Kasi sobrang demand ng lechon. Napakahirap, maga pa lang, gigising ka ng madaling araw, uuwi ka ng gabi. So talagang pagod lang talaga lagi dito. Yung mga naglilitsyon dito sa amin na kasama namin, talagang panahon pa ng daddy ko, sila na. Hanggang ngayon, kami na ng kapatid ko nag-take over nandito pa rin. Yung chicharon bituka namin at chicharon bulaklak, madaling araw pa lang prepare na yan. Tapos mga 7 AM kailangan nakasalang na yan para mga 8 AM, luto na. Tsaka kahit nakalagay lang siya dyan, crispy siya talaga hanggang gabi. Hindi siya kumukunat. Pag natikman nyo ang Litos Lechon, talagang makakatikim kayo ng malutong na balat at masarap na laman. Dahil kaya tayo nagpupunta sa LaLoma dahil para sa balat talaga eh. So kailangan maganda talaga balat, tas malinamnam. Ang payo ko sa mga nagbe-business tiyaga lang talaga at tsaka kung masaya kayo doon sa ginagawa nyo sigurado naman magsasucceed kayo. Invite ko lang kayo na dalawin kami dito, tikman yung produkto namin. Litos Lechon po dito sa Cavite Street, LaLoma, Quezon City. Maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik sa amin. Sa mga suki po namin na panahon pa ng daddy ko dito na bumibili. Hanggang ngayon nandito pa rin. Maraming salamat po.